Amen. Good morning, church. Sige po, tayo po'y tumayo. Let us be excited dahil tunay nga ang ating Panginoon, He is on time. And praise God dahil pinili po natin sa umagang ito na pumunta at bumabad sa presensya niya. Kaya po sa oras pong ito, bago ang lahat, tayo po'y tumayo at kamayan natin ang bawat isa. Ngitian po natin ang ating mga kapatid at iparamdam po natin ang pag-ibig na nagmula sa ating Panginoon sa umagang ito. Panginoon, kailanman di kita'y pagpapalit, pagkat sa piling mo'y lagi, mahal na mahal kita sa Panginoon. Amen. Muli, sa magandang umaga po sa bawat isa. Sa umaga pong ito, tayo po ay muling lalapit, muling aawit sa ating Panginoon. Sabi po sa ating aawitin, tunay nga, sa umaga pa lang, wala po tayong ibang uunahin kundi ang magpuri, magpasalamat sa ating Panginoong Jesus. Amen? Kaya po once again, buksan po natin ating mga puso, ating po mga buhay as we worship the name of Jesus. We will worship Him in spirit and in truth. So once again, ating pong sambahin ang ating Diyos na buhay. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupuri, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Ipawitin natin sa umaga pagkagising. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupuri, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka. Sabi mo sa Panginoon sa umagang ito, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging naawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Muli pa sa umaga pagkagising,
Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupuri. Puso ko'y laging mayawi para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sabi mo sa Panginoon, hindi ako magsasawang tumingin ka o Diyos. Magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi naming awit, laging naawitin ang pag-ibig mo sa'kin. Panginoong Jesus, purihin ka, purihin ka. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi naming awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Purihin natin ang Diyos. Di ako magsasawang purihin ka. Purihin natin ang Diyos na buhay. Minamahal kita. Lagi na awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Muli pa, hindi kami magsasama, O Diyos. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi naming awitin, laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, laging aawitin, laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, laging aawitin, laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoon, Panginoong Jesus. Purihin ka, pinupuri ka namin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Purihin natin ang Diyos na buhay. Sinasamba ka namin, Panginoon. O salamat, salamat. Hello. Praise. Thank you, Lord. Sige po, tayo po'y manalangin at dumulog sa presensya ng Panginoon. Dakilang Diyos, mapagpalang Ama, salamat sa umagang ito. Patuloy kaming lumalapit, Panginoon, ng may pagpagkumbaba, Panginoon. Linisin mo ang aming mga puso upang malaya kami makapakinig at makadulog ng aming mga kahilingan sa iyong banal na harapan. Ang lahat ng programang ito'y, Panginoon, itinataas namin sa iyong pangalan lamang. Maging ang gagamitin mo, Panginoon, Lord, ikaw po ang aming makikita, ikaw po ang aming maririnig. Hindi kami lalabas
sa bahay, sambayang ito, Panginoon, na hindi namin bitbit ang aming portion, O God. Pakabalutan mo, Panginoon, ang iyong banal na dugo, ang bawat puso ng bawat isa, O God, maging ang iyong tahanang ito, Panginoon, that no works of the enemy shall prosper, O God. At patuloy naming hinihiling sa umagang ito, ang galak na nagmumula sa iyo, Panginoon, Lord. Ikaw po ang mangunguna at ikaw lamang pong maitataas namin, Panginoon. Salamat, Panginoon. Salamat sa umagang ito. Ikaw lamang ang maitaas. Pinupuri ka namin sinasamba. Salamat, salamat, salamat. In Jesus' name, Amen. Yeah. So, gusto ko lang po basahin po muna itong verse na to. Ito po yung nilagay sa akin ng Lord. Amen? Ito po, sabi po sa Matthew 15:8, para mas ma-enjoy po natin ang pagpupuri at pagsamba sa Panginoon. Amen? Sabi po rito, sabay-sabay po natin basahin, "These people draw near to me with their mouth and honor me with their lips, but their heart is far from me." Verse 9, "And in vain they worship me, teaching as doctrines the commandments of men." Balikan po natin yung verse 8. Kanino po sinasabi ito? Si Jesus Christ, binanggit po ito sa mga Sadducees at Pharisees. Ano po karakteristik ng mga Sadducees at Pharisees during their time? Sila po bihasa sa salita ng Panginoon. They go to the temple every day. Memoryado nila yung salita ng Panginoon. So sa atin po ngayong umagang ito, ano ang nag-drive sa iyo? Ba't ka pumunta dito? Amen? Kasi sabi ng banal na kasulatan, kahit memoryado mo ang salita ng Panginoon, pero yung puso mo malayo sa Kanya. Hello? Naunawaan po natin. Kung nagpunta ka dito out of obligation, you have no place in worshiping God. Tingnan natin sa verse 9, Brother Henry. "And in vain they worship me." Yung pagsamba nila nawala na ng kabuluhan. Akala nila pagsamba yon. Pero sa Panginoon, hindi siya tinuturing na pagsamba. Hello, are you there? Amen? "Teaching as doctrines the commandments of men." Ano ito? Tignan mo sa Isaiah, Brother Hendrik, yung sinabi ko kanina. Isaiah 29:13. "Therefore the Lord said, inasmuch as these people draw near with their mouth," tayo po every now and then pumupunta tayo sa templo ng Panginoon, sa luklukan ng Diyos, using our mouth. Ngayon po aawit tayo using our mouth. Hello? Sabi po rito, "with their mouths and honor me with their lips, but have removed their hearts far from me, and in their fear toward me." Ibig sabihin, kaya lang sila gumagawa ng mga bagay na yun, it's because takot sila sa Diyos. Hello? They do it out of obligation. Kasi Sunday eh. Hello? Kailangan ko pumunta kasi baka hanapin ako ni Bishop, ni Pastor. Hello? Pero ang Panginoon po sa puso nakatingin. Hello? Naunawaan po natin. Ano yung nag-drive sa'yo? Ba't ka pumunta dito? Dahil Sunday? You have no place here pag ganun ang posisyon mo. Hello? Hello? Amen po ba? Amen? So, sa atin po, kailangan po iangat natin yung level natin ng pagkilala sa Panginoon, sa pagsamba sa Panginoon. Hello? "And their fear toward me is taught by the commandments of men." Kaya pala nila ginagawa yun kasi takot sila sa Diyos, kasi paparusahan sila. Balikan po natin, Brother Hendrik, sa verse 7 ng Matthew. Matthew chapter 7. Matthew 15:7. Yan. Sabi po rito, ano sabi ng Panginoong Hesus dito sa mga Sadducees at Pharisees? Hypocrite. Ano ba sa Tagalog ang hypocrite? Hipokrito, nagbabalat kayo. Hello? Sabi rito, "You hypocrite, well did Isaiah prophesy about you, saying." Amen? So ang Panginoon, sabi niya, kasi alam ng Lord yung kalalagayan ng puso mo. Hello? Nagpunta ka ba rito just because out of obligation? Or pumunta ka dito because you want to glorify God? Hello? Amen? Tapos na po tayo sa season na ganon. Let's elevate. Amen? Sabi nga po, if you know whom you worship, sabi ni Darlene Check, you cannot afford but to give Him the best. At sabi pa po niya, worship is a lifestyle. Meron po nagbata, nag-correct sa kanya.
Darlene, sabi niya, pwede bang baguhin yung worship is a lifestyle? Pwede bang sabihin na lang, worship is your life? Hello? Kasi pag lifestyle, you have also option. Pwede mong lifestyle na ganito, pwede mong lifestyle na ganon. Pero pag sinabi mong your life, you don't have a choice. Hello? Nandyan po ba kayo? Nandyan po ba tayo? We don't have a choice. Bakit? That is your DNA. Hello? Yun yung DNA natin, magpuri sa Panginoon. Kaya nga kung dito hindi tayo makapagpuri sa Panginoon, baka ma-out of place tayo sa kalangitan. Bakit? Yun ang gagawin natin. Hello? Sabi nga, we can use our emotion in glorifying God. We can use our emotion in worshiping Him. Kaya sabi ng Panginoon sa mga Sadducees, mga hipokrito kayo. Gusto po ba natin matawagan ng Diyos na hipokrito? Sorry for the word. Amen? Pero kinakailangan po nating sabihin. Bakit po? Ang hinahanap ng Panginoon is our heart. Amen? Sunday after Sunday, God longs our worship. Amen? Ang Panginoon, hinahanap niya yung tunay na pagsamba mo. Hello? Hinahanap ng Panginoon yung pagsamba natin sa Kanya. Hello? Are you still there? Gusto ng Panginoon makita yung tunay na pagsamba. Sabi nga po, He deserves all the glory, all the honor. Nasanay po tayo, halimbawa tayo, panghuli na lamang po. Nasanay po tayo mga Pilipino, base sa status kung ano yung binibigay natin. Halimbawa, sa mga occasion, di ba, pag may birthday, may guest speaker ka, binabase natin yung kaloob natin, yung reward natin sa estado nung nagsalita. Hello, pakinggan niyo po ito. Tama po ba? Halimbawa, pupunta dito yung si Mayor kasi guest speaker. Pwede ba 1,000 ibigay mo na as love gift? Nandyan po ba kayo? Di po ba hindi? Kasi may katungkulan eh. Pero bakit tayo po minsan, when we offer our lives to God, minsan yung tira-tira natin? What's the difference? Ano pagkakaiba? Hello? Do we value God na gano'n kababa? That's why yung tirang oras natin, yung tirang energy natin, yun ang binibigay natin. May kausap po ba ako? The God deserves, kung meron pang hihigit sa salitang best, He deserves that. Hello? Amen? Kaya nga po, babalik ako yung tanong, what drives you going here? Ano yung nag-udyok sa'yo? Ba't ka pumunta? Is it your passion for God to worship Him? Or just because it's Sunday and you need to be here? Let's change the motive of our hearts. Let's change our mindset. Amen po ba? Amen? Kasi ang Panginoon po natin, He deserves the best. Hello? God deserves our best. Ngayon po, sabi dito, balikan mo po, Brother Henry, verse 8 ng Matthew 15. Kasi gusto ko po mamalagay po natin sa ating kaisipan. Mas maganda po marinig natin sa Panginoon, sasabi niya, these people draw near to me with their mouth and honor me with their lips, and their heart is near. Di po ba mas maganda pakinggan? Hello? Kaysa yung sasabihin ng Panginoon sa atin, the other way around. Hello? Ang gusto ng Panginoon sa atin, maringgan tayo na tama yung pagsamba mo sa Panginoon. Amen? Hindi tayo nagbabalat kayo. Dahil nandyan si pastor, dahil nandyan si bisita, o kung sino man. Because we have only one audience.
it's God. Amen? In the spirit, in physical, nakaharap po ang worship team sa inyo, but in the spirit, lahat po tayo nakaharap sa Diyos. Hello? Amen? Kailan makapture po natin the spirit. Amen? So ngayon po, tayo po ay sasamba sa Panginoon, tayo ay aawit sa Panginoon. It's more than a song. Hello? It's not by our strength nor by our might, but by the Spirit of God. We need His presence today at uuwi tayo, dala-dala yung bahagi na meron po tayo sa kaharian ng Panginoon. Amen? Tayo pong lahat ay pumalakpak at tayo po ay umawit magpuri sa Panginoon. Amen. Praise God. Handa na po ba tayong ibigay ang tunay at mataas na papuri sa ating Panginoon? Amen. Praise God. Come on, church. Let's give Him the best worship that we could ever give. Malaya po tayong sumayaw, lumundag sa presensya ng ating Panginoon. Araw-araw kasi
kang katulad, lalala kang katulad. Wala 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 kang katulad. Sabay-sabay natin sabihin. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang Minsan katulad, pa, lalasokin ka, wala kang katulad, Panginoon. katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, Ano mang maging panahon, ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. ano mang panahon, Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. sabay-sabay. At ikaw pa rin. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Come on, church. Malaya tayo lumuntad. Tumawid at sumayaw sa Panginoon. Amen. Patuloy natin sumbahin ang ating Diyos na buhay. Let's give our best praise, best worship to our God. Atin po ipalakpa ang ating kamay para sa ating Diyos. Every tribe will see your glory. When we will sing, every nation will bow before you, Lord. Every nation bow before you. All our treasure turn to ashes in the light of you. Oh, as we sing. As we're singing, holy, say, is the Lord Almighty. You alone, worthy of it all. We will sing every tribe will sing your glory. Lord, every nation will bow before you. Every nation bow before you. All our treasure turn to ashes in the light of you.
Diyos. Wala kang katulad, O Diyos. No hay nadie como nuestro Dios. No hay nadie como nuestro Dios. Lahat ng mga Bisaya, wala kang kanimo, O Diyos. Walay sama kanimo, O Diyos. Awan ka pa naman, O Diyos. Awan ka pa naman. Lahat ng mga waray, waray niyong sugat dino. Waray niyong sugat dino. Mahika inumapo, Diyos. Mahika. Lahat ng anak ng ating Diyos, say! Our God. There is no one like our God. There is no one like our God. Let's declare there is no one. We'll sing it again. There is no one. There is no one like our God. We say there is no one like our God. There is no one like our God. There is no one like our God. Praise, glory, honor, and strength unto our God. Come on, praise His name. To our God. Your matchless, endless love unrestrained. This is our God. Ever the tracks praise, glory, honor, and strength unto our God. Come on, give Him the highest praise. Give Him the highest worship. You can give. Oh, this is our God. Ever the tracks praise, glory, honor, and unto our God. Your matchless, endless love unrestrained. This is our God. Never try say, hey oh, hey oh, hey oh, ah. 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 Come on, lift up your voice. Hey oh, hey oh, hey oh, ah. Hey oh, hey oh, hey oh, ah. Hey oh, hey oh, hey oh, ah. Hey oh, hey oh, hey oh. Once again we will sing. Oh, praise and glory, honor and strength unto our God. Sabi mo sa Panginoon, come on, worship the name of Jesus. With all of your hearts. Sabi mo kung sino ang Diyos sa buhay mo. Praise and glory, unto our God, you alone. Praise and glory, honor and strength unto our God, to you alone. Your matchless, endless, restraint, this is our God. Muli pa, church, awitin natin. Sabi mo sa Diyos, praise and glory, honor unto our God. Unto our God, your matchless, endless, this is our God. For the last time we will sing, praise and glory, honor and strength. Oh, let's declare to you alone. Unto our God, you alone. This is our God. Every tribe sing. Oh, we praise the name of Jesus. Every tribe will sing. Every nation will bow before you. We glorify your name, oh Lord. We thank you for your presence, Jesus. Come on, praise His name, worship His name. He's moving in our midst. He's moving in our midst. Thank you for the fire, Lord. Oh, we thank you, we thank you, we thank you, Lord. We worship you, we worship you. Oh, yes, Lord. Lord, tunay nga, Panginoon, wala kang katulad, O Diyos. Lord, patuloy namin idideklara kung sino ka sa aming buhay, O Diyos.
Lord, alam namin na kumikilos ka sa aming kalagitnaan sa mga oras na ito, Diyos. At patuloy kaming magpapasalamat. Patuloy kaming sasamba, Panginoon, sa iyo. Lord, walang gawa ng kaaway makakapigil sa aming pagsamba sa umagang ito, Diyos. Oh, we thank you, Jesus. Oh, we worship. Lord, patuloy kami magpapasalamat sa iyong sukdulang biyaya sa bawat isa po sa amin. Habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng haba at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan, masulian ka ng buhay sa lahat mong ginawa. Sabi mo sa ating Panginoon sa umagang ito, habang hindi karapat, habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng haba at pagsinta. Habang wala kakayanan, suklian ka na mabuti sa lahat mo ginawa. Salamat, Diyos. Yakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran, na kahit minsan di nabahiran ang kabanal at kawalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo. Ang walang sala, nanunubos ang umako ng parusa, nararapat sa akin. Ano nga ba sa tulad ko'y gawad ang iyong katwiran, at ako'y patawarin? Yakap mo ako sa ibig mo ako. Yakap mo ako sa aking kalumihan.
on, church. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Sing hallelujah! Oh, hallelujah! Hallelujah! Come on! Purihin natin ang Diyos! Itaas natin ang pangalan ng Panginoong Jesus! Oh, sing hallelujah! Lahat ng gawa ng kaaway sa lugar na ito, Panginoon, ay pinapalayas namin sa pamamagitan ng iyong pangalan. Oh, in Jesus' name! Hallelujah! Kami ay nagtagumpay na, Panginoon! Oh, we thank you, Lord! Sing hallelujah! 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 Oh Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan hinapahiran ang kabanal at kalwalhati. Salamat, salamat sa suntunan biyaya mo, oh Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa. Pagkakasalaw, higit pa sa buhay ko. Salamat, salamat sa sumpulang biyaya. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw. Pagtanghal natin ang Diyos sa ating buhay. O purihin natin hatian, kadakilaan mo'y purihin natin ang Diyos sa ating mga awit. Come on, church! Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ikaw. Oh Diyos, higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y oh Jesus, sa'yo lamang. Oh Jesus, sa'yo ang kapurihan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Oh Jesus, sa'yo lamang. Jesus, sa'yo ang karangalan. Sabi mo sa Panginoon, oh, sa'yo lamang ang lahat ng papuri, lahat ng pagsamba ng iyong mga anak. Oh Jesus, sa'yo ang kapurihan. Oh, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Oh Jesus, sa'yo ang karangalan. Oh, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig. Pinakamataas sa papuri ay para sa'yo lamang aming tingin. Oh, higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo. Sa huling pagkakataon, purihin natin ang Diyos sa ating mga awit. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, oh Diyos, higit pa
luwalhatian na dakilang mo'y di mapapantayan. Oh, Jesus! Jesus! Oh, praise the name of Jesus! Lahat ng may hininga, lahat ng anak ng Diyos, magpuri sa ating Diyos na buhay. O sa'yo lamang ang pinakamataas sa papuri. Sa'yo lamang ang pinakamataas sa pagsamba. Lahat ng pangalan ay luluhod sa'yo, aming Panginoong Jesus. Salamat, salamat, O Diyos. Salamat sa katagumpayan, Panginoon. Sa'yo lahat ang papuri. Sa'yo lahat ang pinakamataas sa pagsamba. Sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen, amen. O salamat, salamat, Panginoon. Pinupuri ka namin, sinasamba. Oh, we thank you for your presence in this place, Lord. Oh, salamat, salamat, Panginoon. Lord, tunay nga napakasarap magsamba, sumamba sa'yo. Salamat sa katagumpayan, Panginoon. Salamat sa kagalingan. Salamat sa kapayapaan. Oh, we thank you, Jesus. Oh, we thank you. Oh, we thank you. I thank you, Jesus. Lord, we thank you for your presence this morning. Lord, thank you for touching every hearts of your people. Thank you for moving in our midst, Lord. We thank you for your Holy Spirit. We thank you, Father. Patunay nga na sa bawat pagpupuri ng iyong mga anak, Panginoon, ikaw ay kumikilos sa aming kalagitnaan. Lord, tulad ng aming inawit, Panginoon, ikaw ay mapapurihan sa aming mga awitin. Di lang ito basta inaawit na aming mga labi, Panginoon. Pati ito po ay laman na aming mga puso para sa iyo. Lord, thank you for teaching us how to worship you in spirit and in truth. Dahil wala kaming ibang nais, Panginoon, kundi maranasan na yung presensya sa lugar na ito, Panginoon. Lord, once again, narito kami, nagpapakumbaba sa iyong harapan, Panginoon. Inamin namin na wala kami magagawa kung wala ka, Diyos. Lahat ng talentong ito, lahat ng aming ginagawa, Panginoon, ay para lamang sa iyo. Walang ibang pangalan ang maitaas sa lugar na ito kung hindi ikaw lamang, O Diyos. Oh, we thank you for your presence this morning. Lord, sa pakikinig namin ng iyong salita, muli binubuksan namin aming mga puso, aming mga isipan, Panginoon. Muli mo kaming kausapin sa umaga pong ito. And we want more of you. We want to know you more. Makialam ka sa aming mga buhay, Panginoon. Oh, we thank you, Jesus. Lord, once again, sa iyong pinakamataas sa papuri, O Diyos. Sa iyong pinakamataas sa pagsamba, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen.
Praise. Amen. Sige po, tinatawagan ng ating mga kabataan. Praise the Lord. Hallelujah. Isang malakas na palakpak muna para sa Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Pag pupunta ka ng church, kailangan masaya. Praise the Lord. Sige po, ituon po natin ang ating mga kamay sa mga batang ito na mahal ng Diyos. Hallelujah, O God. In the name of Jesus. Lord, marami pong salamat sa iyong kabutihan, sa iyong pag-ibig, O God, na ipinadama sa mga batang ito, na tunay nga, O Diyos, na tinawag mo sila at pinili upang maging iyo. Dalangin ko, O Diyos, na ang kanilang isipan ay paghariin mo at ang kanilang puso ay punuin mo ng iyong mga salita. At tunay nga, O God, ilayo mo sila sa lahat ng gawa at tangka ng kaaway. At tunay nga, Panginoon, maging pagpapala po sila sa maging maraming bata. Lord, salamat. Kami po ay naniniwala at nananampalataya na isang araw, ikaw po ay maghihirang sa kanila ng iyong mga lingkod na gagamitin mo sa iyong ubasan. At tunay nga, O Diyos, mangyari ang kalooban mo sa kanilang buhay. Pagpalain mo sila, maging ang mga guro na gagamitin mo. Bigyan mo po sila, Panginoon, ng katatagan ng kanilang kaisipan at wisdom and knowledge and understanding sa kanilang pagtuturo sa mga batang ito. Salamat ng marami, Panginoon. Selihan mo po sila ng iyong kapangyarihan at apoy ng iyong spirito at banal mong dugo ang siyang bumabalot sa kanilang palagi. At kailanman at saan man hindi sila pwedeng madaig ng kaaway. We praise you, Lord. We honor you in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise. Ayan. Praise God. Magandang umaga po sa bawat isa. Amen. Handa na po ba tayong makinig sa salita ng Diyos ngayong umaga? Amen. Praise God. So bago po ang lahat, ito na po yung last Sunday na pag-uusapan po natin yung freedom to choose. Amen. So bago po ang lahat, let us all bow our heads and let us pray. Yes, so God, our Heavenly Father, we just want to thank you, O God, for this day. Thank you, Lord, for the opportunity, Panginoon, to hear your word. And as for me, Panginoon, here I am, Lord. Use me to be your mouthpiece this morning, Panginoon, that your children, O God, will receive the message that you have prepared for them, Panginoon. Ang bawat isa sa amin, Panginoon, will go out of this place not empty-handed, Panginoon, but full of wisdom, full of knowledge, Panginoon, that comes from you and you alone. Maraming salamat, Holy Spirit, be my guide. In Jesus' name we pray. Amen. Ayun po, so katulad po ng sinabi ko kanina, this will be the last Sunday na pag-uusapan po natin ang freedom to choose. So, ilan pong Sundays ang mga nakalipas? Tatlo. So, I think ito po yung last. Marami na po tayong baon about how we should use our freedom to choose. Amen? So bago po ang lahat, gusto ko lang pong magkaroon ng short story about a friend of mine. So ito pong story na to, ito pong kaibigan ko, dalawa sila, magkapatid. So ito po, they have the same family, they have the same background, the same struggles when it comes to the family. So ito pong magkapatid na to, they went to college na sabay. And alam niyo po kung gaano kamahal mag-college, di ba po? And itong college na to, of course, may tuition fee kasi private school po ito eh. So, pag sabay na nag-college ang anak mo, mahirap po yun, tama? Tama po ba sa mga mommy o mga parents na nagpa-college na or nagpa-aral actually, kahit gaano pa kabata yan, pag sabay silang nag-aaral, ang hirap po, di ba? May struggle when it comes to our finances. Amen? So, dito po, may pagkakaiba po itong dalawang magkapatid na to. First, I will talk about the first sibling. So this first sibling, every time po kasi sa school namin, magka-schoolmate din po kami. Sa school po kasi namin, every time na mag-e-exam, meron kayong exam slip. So exam pass. So bago ka magte-take ng exam, ibibigay mo yun sa teacher mo, pwede ka nang mag-exam. So, ganun po yung school ko dati. So, kapag hindi ka nagbayad ng tuition fee, no exam.
So ang pwede mong gawin, you will ask for a promissory note. So yung promissory note po na yan, ibig sabihin, you will promise na okay, magte-take ako ng exam ngayon, pero babayaran ko siya. I'm making a promise na babayaran ko siya. So for a child, for a student, di ba po na parang nakakahiya? Kasi syempre mga bata, parang very ano pa yan, medyo immature pa, at yung mga kaibigan mo, mga classmates mo, makikita kasi nila yan eh. Kasi lahat papasok, may exam slip. Ikaw ang dala mo promissory note, iba yung kulay nun. Alam ng lahat yon. So kung pink lahat ng mga nagbayad sa'yo, green. So mafe-feel mo, parang as a student, as a child, parang it's so unfair. It's devastating. Pero, sa isang sa unang kinikwento ko sa inyo, this sibling or this child, he felt disappointed with his parents. Na-disappoint siya, na-feel niya, this is so humiliating. Dapat nagtrabaho kayo ng maigi para ma-provide nyo to. So yung blame talaga is focused on the parent or the parents. So, ang nangyari po, this student took it negatively in his life. So as a result, ano pong nangyari? His grades were affected. Eventually, he dropped out and then nagtumambay sa computer shop. In short, nagbulakbol. So that is his way out of his situation. So ito naman pong isang kapatid niya. They have, katulad po ng sinabi ko, they have the same family, the same background, the same situation, the same financial struggle. Ganon din yung pinagdaraanan ng kapatid niya. Lahat pumasok, mayroong exam slip, siya, promissory note din yung hawak niya. But what's different is she felt inspired. She took it positively in her life, and as a result, she graduated on time. No delays. So you see, there are two different paths that we can go. We have this freedom to choose which path we should take. Amen? And pag-uusapan po natin ngayon is godly wisdom. Alam niyo po yung wisdom na nanggagaling sa Panginoon. Yun ang magtuturo sa atin kung anong way yung pwede nating tahakin or yung way na pupuntahan natin. Because in life, we all have problems. Amen? Lahat tayo may struggles. Sabihin natin marital, yung iba financial, yung iba relationships. We all go through problems. But what makes the difference is which path are we going to take? Or how do we exercise our freedom to choose? Because we all have to make a decision. Amen? So sa buhay po natin, we all make decisions. Hindi po kahit pagising pa lang po natin, ano po bang kakainin natin? Babangon na ba ako? Anong oras ako babangon? Matutulog na ba ako? Every single detail of our lives, let's say it big or small, we all have to make a decision. Now, my question for you, how do you make decisions? How do you practice your freedom to choose? And ngayon po, katulad ng sinabi ko kanina, we are going to talk about choosing God's freedom. Sino po ba sa atin ang gustong piliin ang wisdom na nanggagaling sa Panginoon? Amen? Pakitaas nga po ang inyong mga kamay. Ayan. So, katulad po ng sinabi nung mga last Sundays, ang mga mga choices natin have consequences. Tama? Choices have consequences. Some are minor, some are major. But do you know, yung mga choices po natin, hindi yan random na pumupunta sa utak natin. Hindi po yan random. Na okay, ganito yung gagawin ko, ganito yung gagawin ko. Hindi po.
yung mga choices po na ginagawa natin ay nanggagaling sa mind natin. Those are the accumulated thoughts, yung mga nagagather natin na knowledge, wisdom, experiences. So kapag gumagawa po tayo ng desisyon, hindi po yan random lang na naging desisyon natin. Kahit gaano kabilis mo yan pinagdesisyonan, that's not random. Nanggaling yan sa kung ano yung nasa sa loob mo. So what's important or very crucial po yan? Because what we feed in our minds can actually help us come up with the decisions that we make in life. So ano pong crucial doon? Kaya sinasabi ng Panginoon, you have to renew your mind. You have to renew your mind. Dahil sa araw-araw po na ginagawa ng Panginoon na araw sa atin, there are so many noise that we hear. Some are good, some are bad. Some are wisdom that comes from the Lord. Some are wisdom that comes from the devil. Amen? So sabi ng Panginoon, renew your mind. Basahin nga lang po natin very quickly yung Romans 12:12. Romans 12:12. Sabi po dito, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Lagi po nating naririnig tong verse na to. Pero sobrang importante that we renew our mind. Why? Because we will be able to test and approve kung ano yung will ng Panginoon, which is good, pleasing, and perfect will niya para sa iyo at para sa akin. Amen? So wag po nating baliwalain tong sinasabi ng Panginoon to renew our mind. Dahil may purpose po siya kung bakit niya yan sinasabi sa atin. Renew your mind, renew your mind. Because there will be a lot of noises that is going around us and we have to renew our mind, renew our kung ano yung mga pumapasok lang sa mga ano natin, sa tenga natin, sa isip natin at sa puso natin. So let us also quickly basahin po natin yung Matthew 18 verse 3. Sabi diyan, and he said, truly I tell you, unless you change and become like little children, you will never enter the kingdom of heaven. Alam niyo po yung little children, bakit sinasabi ng Panginoon na bakit hindi tayo mag-change at maging like little children. Alam niyo po kung bakit? Because yung nung nag-aaral po ako ng education, syempre pinag-aaralan po namin yung behavior ng mga bata, ganyan. 0 to 6 years old, that is very crucial years sa bata kasi foundation niya po yan eh. So kung ano yung naririnig niya sa bahay, naririnig niya sa kasama niya, yun yung nagiging pumapasok agad. At yun yung nagiging foundation ng buhay niya. So 0 to 6 years old, dapat tama yung naririnig niya. Tama yung nakikita niya. Dahil yun yung gagayahin niya. Sabi nga po, di ba, monkey see, monkey do. Ganun yung sinasabi nila sa mga bata. Kung ano yung nakikita, ganun yung ginagawa. Because ang mga little children po, isang katangian nila, they are dependent sa parents nila. Yun yung sinasabi sa atin ng Panginoon. We should be like little children who is or who are dependent on God, on Him alone. Na hindi tayo parang yung mga teenager kasi yan, may mga hormonal hormones na yan. So nagsaspike-spike na yung kung ano-anong hormones dyan. Minsan very stubborn. 'Di ba? Ngayon naman, dahil matatanda na tayo, hindi, napagdaanan ko na yan. Alam ko kung anong nangyayari kapag ganyan. Minsan nagiging natin yun pride natin yun Alam ko na yung nangyayari sa ganyan. So sinasabi ng Panginoon, He reminds us to let us be like little children na dependent sa Kanya, na hindi dependent dun sa sarili nating alam. Amen? Kahit gaano pa kaganda ang naging buhay mo, that is not something that you should be proud of. Because lahat ng gagaling sa Panginoon yan, every single thing. And what God wants us to do is to just rely on Him para ang mga desisyon po natin sa buhay ay maging tama at tuwid na naaayon sa gusto niya sa ating buhay. Amen?
So sometimes, katulad nung sinabi ko, pag matanda na po tayo, medyo mas stubborn na po tayo, no? So ito po kasing last Sunday, meron po kaming song, yung Breathe. Ako po ang kakanta nun Breathe by Hillsong. So ito po, dun sa pinanggalingan ko po kasing church sa Solano, iba po yung version namin ng Breathe. Kumbaga, this is the air I breathe. Ganon, di ba? Ganon yung dito. Iba yung version ko namin doon Ang version namin, this is the air I breathe. Mas mabagal. Tapos, iba yung this is, ganyan. Kasi, hindi pwedeng magkakahiwalay kami Kumbaga, isa lang dapat ang version namin. So, ang mag-a-adjust, kami ni Mami, actually, kami nag-uusap niyan Kasi, iba yung version na kinalakihan namin sa version na meron dito. So, parang ang hirap nung pinapakinggan ko siya kasi meron na akong sariling version sa utak ko. So, yung melody, pati yung pangapasok ng salita, mahirap siya kasi may sarili na akong version. So, mas madali siguro kapag, di ba, pinakinggan ko siya, pinakinggan ko yung tama, from the very beginning pa lang. So, mas madali para sa akin na kunin. Pero pag meron na nasa utak mo, nagtatalo na sila, yun po yung mahirap, tama? Nahihirapan ako yung, paano kung nagkamali ako na iba yung tono ko dito, iba yung tono nila sa akin, ganun, iba yung pasok ko sa pasok nila. So what I did, what helped me was, alam niyo po, as a singer, singer, as a praise leader, kailangan may gawin ako because I am also ushering the people into worship Diba? Hindi siya basta-basta, okay na yan, yung kahit ano na tayong version, hindi. Kailangan mag-sync kami. So what I have to do, kailangan pinatugtog ko ng pinatugtog yung original version. Yung tamang version nila. Mahirap kasi paulit-ulit. Siguro kapag bago lang sa akin yan, mga 5 times. Pero dahil meron na akong sarili, siguro doble yung effort na ginawa ko. So just like us. Doble yung effort natin tanggalin kasi 0 to 6 years or all our lives, we are away from the Lord. Iba yung mga napapakinggan natin, iba yung environment natin. But, possible pala na baguhin yun ng Panginoon if we will do our part. And yung wisdom na yon na nanggagaling sa Panginoon. Amen? So, let us now define yung difference ng knowledge tsaka wisdom. Ano ba ang knowledge? Pinagkaibahan ng knowledge at wisdom. So ang knowledge daw po, it is the acquisition of truth. Yung mga na-acquire natin na katotohanan. Ganyan daw po ang ibig sabihin ng knowledge. Ang wisdom naman is the application of knowledge. Nagets po? Ulitin ko po Knowledge is the acquisition of truth. Yung nakukuha nating impormasyon na napupunta sa ating mind, that is knowledge. Ang wisdom is the application of that knowledge. Okay? Kung paano daw natin ina-apply yung wisdom na nakukuha natin. So let me ask you these questions. Para mas madali nating maintindihan, mag-aas ako ng question tapos magtaas kayo ng kamay para may participation. Teacher, teacher. So, ganito po. Okay. How many of you believe exercise is good? Taas ang kamay. Exercise is good. Okay. Okay po. Now, how many of you believe that to be healthy, you need to eat properly? Taas po ang kamay. Ayan, lahat. Okay. Now, how many of you believe that to be healthy, you have to sleep properly? Taas po ang kamay. Okay, so lahat po tayo knowledgeable. Amen? We have the knowledge that, ano po yung sinabi ko kanina? Exercise is good. Eating healthy is good. And sleeping properly is good. Okay, we are all smart. We all have that knowledge. Now, let me ask you this question. How many of you are applying these principles? Taas ang kamay. Ayan, we have lesser hands. From everyone, down to 2 na lang tayo na nagtaas ng kamay. You know why? Because we lack wisdom.
we may have all the knowledge in the world, but sometimes we lack the application. We lack wisdom. So the biggest problem nowadays is really not the information. Because yung information po, it's very accessible eh. Nakikita natin yung information na kasi sa ang tawag dito, sa social media, madaling-madali lang information diyan. So the information is really not the problem. It is the action, our application. Amen? That is why, ngayon, we are going to talk about God's wisdom. So, define po muna natin, ano ba yung godly wisdom? Or yung wisdom that comes from the Lord? Sabi po dito, ang definition po is, godly wisdom is the application of God's truth in your life. Ulitin ko po ha. Godly wisdom is the application of God's truth in our life. So you may know the truth because you read the Bible, but do you apply it? Because our godly wisdom, it is a God-given ability to evaluate and make decisions based on biblical truth. Ngayon, para mas madali po nating maintindihan, may questions po ulit ako at tataas po ulit yung mga kamay natin, okay? How many of you believe that the Bible is the Word of God? Taas po ang kamay. Ayan. All of us, we all believe. We are knowledgeable about that. We all believe that the Bible is the Word of God. Now, the question is, how many of you read the Bible every day? How many of you meditate the Bible every day? How many of you have actually finished the entire Bible? Cover to cover. Okay. So we have this knowledge na yung Bible, it is the Word of God. But mas konti sa atin. And praise God, marami sa atin dito who would actually apply or read the Bible and meditate on it. So sometimes, eto nga po kanina, di ba, mas marami sa atin yung nakakaalam. But when I ask, sino yung nagme-meditate araw-araw, sino yung nakakabasa araw-araw, sino yung actually, yung nakatapos, we have lesser hands, honestly. We have lesser hands. Why? Because we lack God's wisdom or godly wisdom. That is what's lacking. So if ikaw po yung isa sa mga nagtaas ng kamay kanina, this is what we should work on with our lives. So ngayon po, there are two kinds of wisdom. There are two kinds of wisdom. Number one, we have earthly wisdom. Earthly wisdom is natural. So wisdom pa rin po yan ha. Two kinds of wisdom. So yung earthly wisdom, number one, is natural and demonic daw po. Basahin natin kung bakit po ha. Let's go to James 3:13-15. James 3:13-15. Sabi po dito, who is wise and understanding among you? Let them show it by their good life, by deeds done in the humility that comes from wisdom. Ulitin ko po ha, by deeds done in the humility that comes from wisdom. Sige po. But if you harbor bitter envy and selfish ambition in your heart, do not boast about it or deny the truth. Such wisdom does not come down from heaven, but it is earthly, unspiritual, and demonic. So, meron po palang types of wisdom, no? Hindi lahat ng wisdom is coming from the Lord. Because there is such thing as earthly wisdom. And this earthly wisdom can actually be a distraction sa'yo. Because yung mga wisdom po na nanggagaling sa earth can from the
can come from the demon. So that demonic freedom, that demonic wisdom is how the demon controls us. So sometimes yung demonyo, magbibigay siya ng mga information sa'yo or ng wisdom, you will think that is the truth. Para malito tayo. Amen? And for you and me, we pray that we will not just have this earthly wisdom. Amen? Because dito po, ito po kasing sa verse na to, it talks about how we resolve conflict eh. How we resolve conflict. So, sa pagre-resolve daw po natin ng conflicts sa ating mga kasama, sa ating mga nasa paligid, we will not use earthly wisdom because it can possibly make you, sabi kanina, bitter, jealous, and selfish. Now let's go to the second wisdom, kind of wisdom. This one is the godly wisdom. Of course, this wisdom that is from above. So tuloy po natin yung pagbabasa. James 3:17 to 18. But the wisdom that comes from heaven is first of all pure, then peace-loving, considerate, submissive, full of mercy and good fruit, impartial, and sincere. Peacemakers who sow in peace reap a harvest of righteousness. So ang magiging result po, when we use the wisdom that comes from Lord, ano po sabi dyan? It will result to peace, peaceable, pure, gentle, and reasonable. So, dito po kasi sa pag-aaralan natin ngayon, nag-focus po ako sa 1 Corinthians chapter 1, 2, and 3. And alam niyo po yung as I was reading it, alam niyo po yung greatest problem ng mga tao sa Korinto? Alam niyo po ba? Alam niyo po yung greatest problem nila? It is spiritual immaturity, strife. Nag-aaway-away sila. That caused division. They quarrel each other for so many reasons. Ano-ano po yung mga rason na yon? You can read it po. Yung isa sa mga rason dyan, yung estado nila, yung power, pati pagkain nila. So, yung even sexual immoralities and abuse. So, lahat po yan, they quarrel each other. So, the greatest problem of the people in Corinth is strife. So, when we use the wisdom that comes from the Lord, that is pure, peaceable, gentle, and reasonable, that is the kind of wisdom that will result to resolving conflicts. So, wisdom of God is equivalent to resolving conflicts. Now, pag-uusapan po natin, paano ba yung wisdom? Paano natin malalaman if that is the wisdom that comes from earth or earthly wisdom or godly wisdom? So here, this is the wisdom of the world in resolving conflict. Basahin po natin ha. Enumerate po natin yung wisdom of the world in resolving conflict. Number 1, pinakauna, cancel. Alam niyo po yung cancel? I think yung mga millennials, Gen Z, naiintindihan yan di ba? Yung kinakancel mo yung mga tao. Pag meron kayong ayaw na celebrity, cancel natin to, pagtulungan natin to. Ibabash, ganyan. Yan po yung uso ngayon So, para ma-resolve yung conflict ninyo, or yung conflict, you will cancel the person. Number 2, you will leave the person. Ito yung pinakamadali po na gawin natin. This is the easiest way out. We just leave the person. Pag ayaw na natin, we just leave. That's why it's important po. Kaya lagi pong sinasabi, one of the most crucial na choice natin sa mundo is yung mapapangasawa natin. Dahil sabi po ng Panginoon, we shouldn't leave the person, di ba? Sabi doon, nagkaroon kayo ng, ano po tawag doon?
covenant that from till death do us part. So dito po, sometimes, pag sobra-sobra na yung problema ninyo bilang mag-asawa, what you do is just leave it. Even sa relationship. Sa mama mo, sa papa mo, sa kapatid mo, just leave it. Ganun po yung tinuturo sa atin ng mundo eh. Di ba po? Na kapag, kapag toxic na yan, iwan mo na yan. Tama po? Narinig nyo na po ba yon? Next naman, I'm not ready to forgive. I'm not ready to forgive, not this time. Sobrang sobra pa siyang masakit. Now, imagine, if God does that to you, Lord, forgive me. And God says, wait lang I'm not ready to forgive you. Sabi ng Lord, ano mafe-feel natin? Eh, yun yung isa sa pinaka-importante na ma-receive natin sa Panginoon, di ba, yung forgiveness? Tapos hindi maibigay sa'yo. Alam niyo po what helped me? Alam niyo po what helped me? When I look at my sins and ask God, Lord, I am a sinner. Thank you for your forgiveness. Who am I not to give it to others? Who am I, Lord? Next one, it's time to think of my own happiness. This time, ako naman. Tama na. Tama na yung sila. Ako naman this time. It's time to think of my own happiness. Ganun yung way of resolving mo ng conflict. Okay, ano muna? Ako naman ngayon. Lahat ng mga gusto ko muna. Next, do to him as he has done to you. Give him the taste of his own medicine. AKA, ano po tawag dyan? Revenge. Do him as he has done to you. Kung anong ginawa niya, ibalik mo sa kanya. Alam niyo po, ganyan ako dati eh. Kay lalo na kay Shelem. Actually, kay Shelem lang naman. Sige, inisin mo ako ngayon, dodoblein ko yung inis mo sa akin. Iinisin pa kita. Kumbaga, pag ininis mo ako ngayon, mas iinisin kita. Ganon yung thinking ko eh. Lalo na nung mga parang umpisa-umpisa ng mga relationship, ganyan. But hindi pala yun yung way of resolving conflict. Honestly, we all have this belief, di ba? We all have this characteristic sa atin. Dahil, we are influenced with so many things around us. Kaya katulad nung sinabi ko kanina, sa Romans 12:12, it is important that we renew our mind. And dun sa Matthew kanina, let us be like little children who are dependent sa Panginoon kung ano yung gusto niyang ipagawa sa atin or yung tao, or bilang taong gusto ng Panginoon na makuha natin or maging tayo. Now, punta naman po tayo sa wisdom of God on resolving conflict. Wisdom of God in resolving conflict. Number 1, humble yourself. Easy to say, di ba po? Humble yourself. Humble yourself. Dahil, bakit po? Because pride is the major culprit of issues and conflicts. Alam niyo po yung pride, minsan yung yung parang ayoko mag-sorry, ganyan. Wala akong ginawang masama. Which is sometimes true, wala kang ginawang masama. But you, telling yourself, wala akong ginawang masama, hindi ako magsosorry, is actually pride. Hindi po yun humility. That is pride. So pag sinabi natin walang kailangang magbago sa atin, para mo nang sinasabi na wala nang way ang Panginoon or wala nang kailangan baguhin ng Panginoon sa buhay mo. Pag sinasabi mo, walang kailangan magbago sa akin. That, ang naghihinder sa Panginoon para baguhin ka is pride. Because sa totoo lang, we don't always have to prove ourselves. Kasi sabi po ng Panginoon, vengeance is mine.
says the Lord. Di ba po? We always hear that vengeance is mine. We don't have to prove ourselves to anybody. When we've done our part, when you humble yourself, ginawa mo na yung dapat mong gawin, this time, allow the Lord na siya naman ang kumilos. Because vengeance is mine, sabi ng Panginoon. Pride, don't take pride as your power. Sometimes, bilang tao, parang pride ko to. Parang feeling mo, powerful ka pag meron ka nitong pride mo. Parang feeling mo, pag meron kayong pride, ikakayaman natin yan. Parang treasure, minsan tinitreasure natin yung pride natin, no? Di ba po? Meron tayong gantong karakteristik. But may I remind everyone to not let your pride be your power. Because pride is the enemy's weapon. Pride is the enemy's greatest weapon against you. So what you should do, don't let it foster. Don't let it grow. Don't feed it. Don't let it destroy your identity in the Lord. Amen. So what should we do? The next one, forgive. Forgive. So dito, sino po yung mga dito? Sino po yung mga nakapag-sin na sa Panginoon hundreds of times? Thousands of times. Amen. Lahat tayo. We are all sinners. We have sinned against God countless of times. But the question is, why is it hard for you to forgive if God has freely given that for you or to you? Next one, ano po yung dapat nating gawin? Love unconditionally. Love unconditionally. Alam niyo po, madali pong mahalin yung mga taong mahal tayo. Tama po ba? It's easy to love those who love us. But how about those people who are unlovable? Those people who have offended you or those people who have sinned against you. It's so hard. Kaya po sabi dito, unconditional. Walang kondisyon ang pagmamahal. Amen? It's really hard. It's hard. Madaling sabihin, mahirap gawin. That's true. That is why, bumabalik tayo We should humble ourselves first and take pride. Take out the pride that is within us so that we may be able to forgive, so that we may be able to love unconditionally. Ayan. Basahin lang po natin yung Romans 12:18. Romans 12:18. If it is possible, as far as it depends on you, live at peace with everyone. Gaano po kaya kasarap sa pakiramdam nun, no? If we have this principle in our lives, that we are at peace with everyone, ang sarap po sigurong gumising ng araw-araw, no? Na maluwag yung puso natin. Ang sarap po sigurong maglakad dyan, lahat, you are at peace at everyone, wala kang iniiwasan. Ang sarap po siguro, no? Imagine a world with this kind of belief sa puso nyo or pinangahawakan. Imagine a world with this kind of principle. Ang ganda po siguro ng buhay ng bawat isa. And alam nyo po, hindi po to imposible. It's not impossible. That is why tinataniman tayo ng Panginoon ng mga salita niya. So we can be like this. We should have this principle in our lives that we live at peace with everybody. Hindi na po natin trabaho na gawin din yun sa atin. We shouldn't expect others to be the same way as we are. But it would always start from us. That we live at peace with everybody.
you approach the person, you release forgiveness, you take accountability, and let the peace of God reign in your heart. Katulad nung sinabi ko po kanina, we don't have to prove anything. Hindi natin kailangang ipagtanggol yung sarili natin all the time because the Lord sees us. We don't have to explain everything. Pero pag nasabi mo na yung peace mo, allow mo na si Lord na kumilos sa sitwasyon natin. Amen? So what should we do? Last one. What should we do? We bless and pray for those who cursed you. It's easy to bless and pray those people we love or yung mga tao na nagbe-bless sa atin. Yung pamilya natin, ganyan. Yung mga mahal natin sa buhay, mga kaibigan natin. It's easy for us to bless and pray for them. But how about those people who cursed you? Ang hirap po, di ba? But katulad po ng sinabi ko, this wisdom, hindi ko lang po ito gawa-gawa. It is the wisdom that comes from the Lord on how to help us resolve the conflicts that we have. Because ayaw po natin maging katulad ng mga nasa Corinth, that may mga division silang nangyari. They quarrel all the time. That is their greatest problem. So the wisdom that comes from the Lord, it says here, we humble ourselves, we forgive others, we love unconditionally, regardless of that person, kung sino man siya sa buhay nyo. We have to love them, and we have to bless and pray for those who cursed us. Amen? So those are the two ways to resolve a conflict, earthly wisdom and godly wisdom. Earthly wisdom and godly wisdom. Now, dito po papasok yung freedom to choose. Which wisdom do you want to have in your life? Or kung anong wisdom yung gusto mong gamitin? Earthly wisdom or the godly wisdom? Now, dito po sa natin, sa freedom to choose. When we exercise our freedom to choose anytime we want, anywhere we want, anyone we want. Sino po yung naha-highlight doon? Our own wants. Our own wants. Dahil ang godly wisdom po, it is centered in Christ. Hindi po sa atin nakasentro yun. Hindi po nakasentro yun sa ginagawa natin o sa nararamdaman natin. Godly wisdom is Christ-centered. Amen? So, punta na po tayo dito sa choosing God's wisdom. Katulad po ng sinabi ko kanina, God's wisdom is Christ-centered. Number 1, Christ-centered. 1 Corinthians 1:18. Basahin po natin. 1 Corinthians 1:18. For the message of the cross is foolishness to those who are perishing. But to us who are being saved, it is the power of God. So ang word of God daw pala, dalawa yan eh. Word of God, it is foolishness to those who are perishing, but to those who are saved, it is power of God. So katulad po nung sinabi ko kanina, there are really two paths that we will take in our lives. And yung freedom natin to choose, which path do we take? Is it the word of God is just foolishness? Kasi pwedeng hindi natin sinasabi na foolishness ang word of God, pero sa nakikita sa ginagawa natin. But to those who are saved, sino po ba mga saved dito? Pakitaas nga po ang kamay. Naniniwala na saved. It is the power of God. The power of God. Ano po bang naiisip niyo pag naririnig niyo yung power? Strength, kalakasan, yung iba naman. Okay, kunwari sa labas, ano po ang power? Position, money. So which power do you actually take in your life? Or which power do you acknowledge in your life?
So sabi dito, the wisdom of God is foolishness to the world daw po. Bakit foolishness to the world? For example, sinasabi po ng Panginoon, sabi po sa salita ng Panginoon, we are born sinners. What? Pag sinabi mo yan sa unbeliever, ha? Wala nga akong ginagawang masama, sinner na ako. It's foolishness. Gets po natin? Wala nga akong ginagawang masama, hindi nga ako nagkakasala, tapos sasabihin mo, I was born as a sinner. Yan po yung ibig sabihin ng yung salita ng Panginoon, to those who are perishing, it's foolishness. Pero sa atin, naniniwala that we are saved, iba po. It is the power of God. Katulad po ng sinasabi rin ng Panginoon, sa salita ng Panginoon, your good works are not your gate pass to heaven. Ha? Ang dami ko ng charity, ang dami kong binigyan, ang dami kong pinaaral, ang dami kong binuhay na, you can say a lot of things. Tapos hindi pa ako mapupunta sa heaven, hindi pa rin, sa dami ng effort na ginawa ko, that's foolishness. That's insane. Di ba po? Yung word of God is like foolishness in the world. When if you don't truly understand kung ano talaga ang salita ng Panginoon. And sabi rin dito, Jesus is the only way. Jesus is the only way. Ha? Jesus is the only way? That's so unfair. Si Jesus lang ang daan para makapunta ako sa langit. Paano naman yung mga sinakripisyo ko? Paano naman yung mga minahal ko dito? Paano naman yung mga tinulungan ko? Parang sobrang ridiculous. But for us who are saved, that is the word of God is the power na kailangan nating dala-dala whenever we go out. Because sabi nga po, di ba, hindi dapat tayo just cornered in the four corners of this place. Sometimes, di ba po, nahihiya tayo na makipag-usap tungkol sa Panginoon, ganyan. So, indirectly, or sabi, hindi, makikita na lang nila yan sa sa mga kilos ko. Sometimes gusto natin, sobrang maalam tayo sa salita ng Panginoon, sobrang galing natin magsalita. But actually, we are not salesperson ng salita ng Diyos. We are messenger. So whenever we feel, okay, ganyan din ako nung una parang, hindi naman ako nag-theology. Why am I here? Pero kinorek ako ng Panginoon doon. Hindi ikaw ang salesperson ko ng salita ko. You are my messenger. I will use your mouth para masabi ko ang mensahe ko sa mga mahal ko, sa mga anak ko. And who am I to refuse to be God's messenger for all of you this morning? Amen. And let us also do it when we are outside of the corners of this room. Let us not feel that we have to be experienced. We have to be excellent. We just have to be the mouthpiece of the Lord. Kung ano po ang lumalabas sa bibig natin when we go out, or even most especially when we are inside, it should be Christ-centered. Amen? Number 2. Godly wisdom is counterintuitive. Counterintuitive, ano po ba yung counterintuitive? Meaning, it is contrary to human beliefs or opinions. Ano bang Tagalog ng contrary? Salungat, ayun. Salungat yan sa beliefs or opinion ng mga humans. Ang godly wisdom daw po, salungat siya sa kung anong iniisip mo. Iniisip ko. Bakit po? Basahin natin. Isaiah 55 verse 8. Isaiah 55 verse 8. Sabi dyan, for my thoughts are
For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. Again po ha, for my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. Pakisabi nga po sa katabi mo, God is far more intelligent than you. Sa kabila naman po, sabihin, God is far more intelligent than you. Kahit napakataas pa ng IQ mo, kahit ikaw pa si Einstein, wala pa yan sa kung anong ways and thoughts ng Panginoon. So, knowing that truth, you know that the Lord is far more intelligent than you. His thoughts are higher than you. His ways are higher than you. Then why, bakit mo pa pinipilit yung sarili mong thoughts? Bakit mo pa pinipilit yung sarili mong ways? When God has already opened His arms, God has opened His words, binibigay niya na yung mensahe sa'yo, and you still rely on your own thoughts and your own ways. If you already know the truth, na ang ways ng Panginoon are higher than you. Yung thoughts ng Panginoon are higher than you. You are actually blessed na nalaman mo yan. Therefore, from this day on forward, you will not just rely on your own ways, on your own thoughts, but be like little children who depends on our God alone. Amen? Praise God. Now, we have our own, sa buhay po natin, we have our own plans and compass in our lives. Katulad ko po, mahilig po akong mag-plan. So, yung mga pinaplano ko po kung ano yung mga gagawin ko, kasi po medyo makakalimutin. So ako po, I write down everything. I like to write down my thoughts or my plans, ganyan. And kahit hindi mo sabihin or kahit hindi mo isulat, I believe bawat isa po sa atin, meron po tayong parang compass sa buhay natin eh. Parang may mga plano tayo. Okay, kukunin ko na tong bahay na to, siguro, kukunin ko na tong bahay na to kasi in mga 10 years kaya ko na siyang bayaran. Mababayaran ko na to in 10 years, mga ganyan. Okay, kukunin ko tong course na to kasi in 4 years, matatapos ko na to. Kumbaga, in 5 years, magkakaasawa na ako. In 3 years, may anak na ulit ako. Kumbaga, we have our own compass in our lives. We have our own plans. So, here, we have to acknowledge and we have to accept na kung ano yung plano ng Panginoon sa buhay natin, minsan, yung mga plano natin also hinders the plans of God in our lives. Amen? So, the system in our minds also direct or dictate the direction we will go. The system in our minds dictate the direction we will go. Because life is about choices. And choices have consequences. But when you make wrong choices, wag po tayong maging stubborn or matigas ang ulo na you don't want to change. Kasi, tatapusin ko po yung kwento ko nung umpisa ha. Yung nagbulakbol po na bata noon, ngayon, he has already have a good job. He is paid well. Ginagamit siya ng Panginoon mightily in His works. Nagme-mission na rin siya. Ina-acknowledge na niya. Iba yung naging transformation ng buhay niya. Nangyari sa kanya yung nadapa siya, nagbulakbol siya, which caused him delays in his studies. Yes, it took him 7 to 8 years to graduate in college, na dapat 4 years lang naman. Because yung consequence ng action niya, yun yung naging delay sa school niya. But, hahayaan ba natin na yun na lang tayo? That our mistakes will define you? No, because there is a redemption power ang Panginoon. All we have to do is not to be stubborn. Huwag matigas ang ulo natin thinking that we don't have to change.
because we can change. And when we accept that change, God will transform our lives more than what we have planned or imagined our lives to be. Ganon ka-powerful ang Panginoon. Can we just give God the best clap offering? Dahil sobrang, alam niyo po, many of us, we are people who make mistakes. But those mistakes, don't let that define you. Huwag kang huminto dun sa mistakes na yun. Because the redemptive power of God is so powerful. Kaya nga po tinawag na power yan eh. Because it can transform you, your life, your thoughts, and yung destination na, or yung path na patutunguhan ng buhay mo. So here, let us be intentional in choosing God's wisdom. Let us be intentional. Ano po ba yung intentional? Ano po ba sa Tagalog yung intentional? Sinasadya. Or you do it on purpose. When you do it in purpose, it takes a lot of effort. Tama po? Katulad ng, for example, kapag meron tayong dadalawing tao, parang gusto kong makita si gusto kong ma-meet si kunwari, ang hirap naman. Si Ate Doors. Okay, yan. Gusto kong makita si Ate Doors. Gusto ko siyang makausap. Gusto ko magkaroon ng fellowship with her. Alam niyo po yung ibig sabihin ng intentional? I will make an effort to go to her. So, pupuntahan ko siya, magta-travel ako, ganyan, spend time with her, ganyan. Yung unintentional, ay, bigla kayo nagkita sa mall. Paano kung hindi kayo nagkita? 'Di ba? Walang fellowship na nangyari. So here, when we want to get or choose God's wisdom, we have to be intentional. It takes a lot of effort. Hindi lang siya basta-basta na nakuha mo yung wisdom na gagaling sa Panginoon. It takes effort. And we should do our part. And isa po dyan, we meditate on His Word. We hear and hear God's Word. Para yun po yung mapunta sa sistema natin. We have to be intentional, even in reading our Bible. We have to be intentional. Kasi most of the time, tinatamad tayo eh. Most of the time, we are occupied with so many things. But if our intention is to know God more, ano yung ayaw niya? Ano yung gusto niya? When we read the Bible, we don't just read it for the sake of knowledge. We don't just read it for the sake of reading. We read it with the intention of knowing who God is in our lives and who He is. Amen? So going back, punta po tayo sa 1 Corinthians 1:26 to 27. 1 Corinthians 1:26 to 27. Sabi po dito, brothers and sisters, think of what you were when you were called. Not many of you were wise by human standards. Not many were influential. Not many were of noble birth. But God chose the foolish things of the world to shame the wise. God chose the weak things of the world to shame the strong. Grabe no? Parang iba talaga yung thoughts ng Panginoon. Imagine nyo dito, sabi ng Panginoon, God uses the foolish things of the world, to shame the wise. Parang, pag-iisipin mo, iba talaga yung ways ng Panginoon, no? Sabi rin dito, God uses the weak things to shame the strong. So kung iisipin mo, iba counterintuitive talaga siya. Kasi saliwa siya dun sa opinion mo or yung beliefs ng human. For example, God chose ordinary people in the Bible. We heard a lot of stories. And just like these ordinary people, God can also use you and me.
Amen? So for example po number 1, si Joseph. Joseph the dreamer. Joseph was once ano po siya? He was a shepherd boy. 'Di ba po? He is not of, sabi po dito, katulad sa binasa natin, he is not influential, he is not of noble birth. Kumbaga, ang ginagamit ng Panginoon, yung sa tingin natin, hindi kaya. Yung sa tingin ng mundo, hindi kaya niyan. Ano bang kaya niya? Ano bang kaya ni Joseph? Paano siya magiging gobernador ng isa sa mga powerful countries in the world at that time? Shepherd lang yan. Pero sa liwa, it's contrary. The thoughts of God is contrary to the human beliefs. We think that He is just an ordinary person, but to God, He is extraordinary. And He was able to be the governor of Egypt. The prime minister of Egypt at that time. Imagine, from a simple shepherd boy, having that power, that influence, that capacity to become the governor of Egypt. Only God can do that. Amen? Susunod po, another example. Actually, it is not just us It is not just us, but also the things that we surrendered to God. When we start surrendering them to God, it becomes powerful. So for example po dito, etong si Moses and his staff. So yung staff po ni Moses, siguro hindi pa nga dyan, ganyan kaganda yun nun Maybe it's just a piece of wood. So sa tingin ng tao, it's foolish. It's not powerful. Wala lang yan. Siguro tungkod niya lang yan, ganyan. Para makalakad siya ng maayos. For us, on a human belief, it's just stuff. It's just a piece of wood. But, when surrendered to God, ano pong nangyari? It was able to gain power and was able to open the Red Sea. Imagine, staff, a piece of wood, would open. When surrendered to God, yun yung naging thing. That is the only thing that opened the Red Sea. Yun yung ginamit ng Panginoon. 'Di ba? Who would have thought na yung piece of wood yung gagamitin ng Panginoon? Ang Panginoon lang makakapag-isip nun. That is why, katulad ng sinabi natin dito, His ways are higher than our ways. His thoughts are higher than our thoughts. Next one, David. David and his slingshot. Alam niyo, tignan po ninyo yung sa picture yung slingshot niya. Sa tingin po ninyo, that would make him the king? Yung slingshot na yan? Yung slingshot na yan, siguro ginawa niya lang yan, hindi pa nga ganyan, ginawa niya lang yan, tapos pumulot siya ng bato. Sa tingin natin, wala lang yun, di ba? Lalo na sa mga bata, siguro laruan lang yan. Laruan lang yan, actually. But, when it was surrendered to God, it was able to kill giants. Ganun ka-powerful. No matter what we think na foolish things yan, even sa sa cellphone natin, isang ginagawa ko na I just want to share. Sa phone ko, like ko nang dinedeclare, Lord, use my phone, hindi lang para sa protect my phone, sa pag-aano ko. Kasi ginagamit ko siya for business So, I pray for it. For others, it's foolishness to pray for your phone. But for me, Lord, gamitin niyo yung phone na to. Hindi para lang sa akin, kung para mag-grow ang business namin, kung para mas marami akong mapanood or mapakinggan na patungkol sa'yo. Use my phone for me to grow more in maturity and understanding of your word. Because sa mundo, it's just a phone. But for God, when you surrender it to God, it becomes your weapon. Amen. And just like David,
It can be a very simple sling. Yung rock na pinulot niya lang dyan na tinatapak-tapakan, it was able to kill the giants. And God can also do that in your life. Yung sa tingin mo foolish things na wala namang kabuluhan, when you surrender it to God, it can also kill the giants in your life. Amen? And lastly, yung boy with 5 loaves of bread and 2 fish. Etong lagi kasi namin tong pinagkwekwentuhan ni Maya dun sa book niya. Dun sa boy with 5 loaves of bread. Nung bata ako, like ko rin naisip, paano kaya yun? Siguro tigi-isang kurot lang sila dun sa, alam mo yun, parang inaano mo sa mind mo kasi pag bata ka, marami kang mga imagination na ginagawa. Tama. So, with this 5 loaves of bread and 2 fish, imagine 5 loaves of bread and 2 fish. Isang loaf nga akin lang yun. Di ba? Kumbaga, when you thought of it sa sarili mong pag-iisip, it's impossible. But when it was offered to God, sa tingin natin, hindi kasya to. Kung ano lang yung meron tayo, siguro hindi to kakasya. Sa tingin natin, hindi kasya. But when we offer it to God, just like this boy, it was able to feed thousands of people. So kung yung pera mo ngayon, sa tingin mo, hindi na kasya, hanggang next week, magugulat ka. Kakasya pa pala siya. It can feed you, your household, and you can also share it with other people as well. God will multiply whatever you have when you surrender it to the one who is powerful and who is able to multiply it. Amen? So ano pong gusto kong sabihin sa inyo ngayon? What I'm telling you is we don't have any excuse. Wala po tayong pwedeng i-excuse sa Panginoon. Ito lang yung meron ako, Lord. Ito lang ako. Ito lang yung meron ako. No, we don't have any excuse. Dahil kung sino ka, kung anong meron ka, when you're able to surrender it to the Lord and allow Him to move in your life, ang Panginoon ang mag-aangat sa'yo. Ang Panginoon ang mag-provide sa inyo. Ang Panginoon ang mag-heal sa inyo. Amen? So what we should do, just surrender. Just surrender to God. Amen? Number 3, the changing power of God through the Holy Spirit. Ito po yung pinaka-powerful. The changing power of God through the Holy Spirit. So katulad po nung sinabi ko kanina, what enters your mind when you hear power? So for some, it can be your position, your influence, your money. But the greatest power is the power to change the heart of the people. At ano po ang makakapag-change ng heart ng people or natin? It is through the Holy Spirit. Amen? So when I look at my life, I am a sinner. Lahat po tayo, tignan natin yung sarili natin. And tell God, Lord, I am a sinner. But God did something through the Holy Spirit that changed my life. And yun yung power na tinutukoy natin dito sa number 3. Sige po, basahin natin 1 Corinthians 2, 9 to 10. 1 Corinthians 2, 9 to 10. Sabi po dito, however, as it is written, what no eye has seen, what no ear has heard, and what no human mind can conceive, the things God has prepared for those who love Him. These are the things God has revealed to us by His Spirit. The Spirit searches all things, even the deep things of God. So through the Holy Spirit, you will be able to see what your eyes
has not seen. Through the Holy Spirit, you will be able to hear what your ears have not heard. Only by the power of the Holy Spirit. Not by our own might, nor by our own power. Only by the Spirit of God that we are able to see what has not been seen, nor our ears has heard. Now, imagine, bibigyan ko po kayo ng moment to just imagine or think of a perfect vacation. Isipin po ninyo yung parang gusto ninyong puntahan or lugar na gusto ninyong puntahan. Sige po, let's just take time to imagine your favorite vacation spot. Okay? Now, think of the happiest memory you had. Happiest moment of your life. Sige po, imaginein po ninyo yung mga naranasan ninyo. Alin yung pinaka-masaya ka. When you think of it, it makes you happy. When you think of it, sobrang ganda. Tapos na po ba? Now, God is saying, I have something much better for you in Christ Jesus. Kung kahit gaano man kaganda yung iniisip mo na bakasyon, kung gaano man kaganda yung moment ng life mo, or gaano kasaya, God is saying, meron pa pala akong mas ibibigay sa'yo. I have prepared much better for you through the Holy Spirit. You will be able to see, and you will be able to hear, and you will be able to experience. How? Paano po? 1 Corinthians 2:12. 1 Corinthians 2:12. What we have received is not the spirit of the world, but the Spirit who is from God, so that we may understand what God has freely given us. Once you have the Spirit of God, your life changes. Once you have the Spirit of God, your perspective changes. Once you have the Spirit of God, your choices will align to His Word. And once you have the Spirit of God, it can transform your life. So through the Holy Spirit, through the power of the Holy Spirit, you may know the wisdom of God and make good choices in your life. Again, through the power of the Holy Spirit, you may know the wisdom of God, and you will be able to make good choices in your life. Amen. Sige po, palakpakan natin ang Panginoon ngayong umaga. So why don't we all just stand up? And bago po tayo mag-pray, let's just sing this song. Can we sing the song, Potter's Hand? And just allow God to just mold us. And just acknowledge that without His Spirit, lahat ng mga sinabi kanina, it would be impossible for us to have. It will be difficult for us to discern kung ano ang tama sa hindi. Kung anong wisdom yung tama nating tularan or desisyonan. But only by His Spirit, the changing power of God through the Holy Spirit, that we are able to choose wisely and to exercise that freedom that God has given us. That freedom to choose. That freedom to choose God's wisdom. Not our wisdom, not the earthly wisdom, but the wisdom that comes from God through the power of the Holy Spirit in our lives.
Savior, I know for sure all of my days are held in your hands, crafted into your perfect plan. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, dear Lord, to live all of my life through your eyes. I'm captured by your holy calling. Set me apart. I know you're drawing me to yourself. Lead me, Lord, I pray.
give our lives to you. We give our lives to you. Say, God, come on, church. Let us continue to declare. Yes, we give our lives to you, God. Yes, God. Oh, thank you, Jesus. Take us, O God. Mold us, O God. Use us. Walk beside us, O God. Without your Holy Spirit to guide us in all the decisions that we have to make, we will be nothing. That's why, Lord, we acknowledge and we ask you to lead us, O God. We give our lives to you, O God. Everything that we are, everything that we have, we fully surrender in your mighty power. That, Lord, you are able to transform each and everyone's heart, each and everyone's mind, each and everyone's wisdom to the wisdom that comes from you and you alone. We just want to give you the highest praise and the highest worship that you deserve, for you are great, you are alive, and you are worthy. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Why don't we just give God the best clap offering? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Pray. Praise God. Praise the Lord. Amen. Bless po ba tayo? Amen. No? Napakaganda po ng ating pinag-aralan ngayon. Ano? Naroon talaga yung challenge na sabi nga ay magkaroon tayo ng godly wisdom. No? Sa lahat na aspeto ng ating buhay, hayaan natin na ang godly wisdom ang ating piliin. Dahil kapag ang godly wisdom ang pinili natin, tiyak na tiyak ang kapangyarihan ng Diyos ay ating mararanasan. Amen? Praise the Lord. Maging sa ating pagkakaloob, no? Naroon po na nais ang ating Panginoon na, sabi nga, let's choose godly wisdom. Na kung saan, katulad po nung batang yon na ating narinig, ano, na sabi nga, isa sa example, yung bata, nagkaroon siya ng godly wisdom, na ang kanyang baon na 5 tinapay at 2 isda ay i-offer niya sa ating Panginoon. At nakita natin na nung ito ay i-offer niya sa ating Panginoon, nagkaroon ng multiplication, no? The power of multiplication. Na yung sa 5 tinapay na yon at 2 isda, makikita po natin, no, mahigit 5,000 ang pinakain. Gayon din po ang bawat isa sa atin. Sa ating pong pagkakaloob, wag po tayong matakot na i-offer, no? Yung naroon po, yung the best natin sa ating Panginoon. Kasi yung batang yun lang no? Yung, kumbaga na, the best niya yun, baon niya yun Para sa kanya yun. Pero hindi siya natakot na i-offer yon sa ating Panginoon. At nakita naman natin, no? God has multiplied, no? Kaya gayon din po, ako po personally, katulad po nung naririnig nyo na minsan, no? Lalo na po nung kami po ay nasa Mindoro, no? Kapag po nakita ko na yung budget na ibinigay sa akin po ni Bishop para po sa aming family, sa aking knowledge ay hindi kasya,
ang ginagawa ko po, ino-offer ko po itong lahat sa ating Panginoon. No? Na-offer ko itong lahat sa ating Panginoon at doon ko napatunayan ng Diyos na hindi natin siya mahihigitan. No? Na kung saan naroon po na sabi nga ay nakapag-aral po, nakapagtapos yung aming mga anak, no? Na hindi kami nahirapan. No? Nakita namin yung provision niya. Every time na may pangangailangan, nakita namin yung provision niya. No? Kaya po, kung nais natin itong maranasan, katulad nga ng tanong nga ni Iyay kanina, no? Na kapag nagpapaaral talaga, napakahirap. Pero kung gusto nyo na hindi maranasan ang hirap sa pagpapaaral, no? Hayaan po natin na mai-offer natin ang the best natin sa ating Panginoon. Because He will do the rest. Siya ang gagawa yung susunod, no? Naroon po na it is a challenge, no? Challenge po ito sa bawat isa sa atin, no? Na sabi nga po, if we want God to move, lalo na sa ating financial, no? Magkaroon po tayo ng godly wisdom. Choose the godly wisdom. Ano po yung godly wisdom na natanggap natin ngayon? Palagay ko, habi nga, hindi naman palagay ko, kundi alam ko na meron tayong natanggap ngayon sa mensahe. Amen? May natanggap po ba tayo ngayon sa mensahe? Meron po bang nangusap sa atin sa mensahe? Amen? At alam niyo po, habi nga po, yung knowledge, ito yung nandoon na natanggap natin, no? At ang wisdom, ito yung application. No? Ito yung pagpili natin. No? Pagpili natin to choose the wisdom, the godly wisdom that God has taught us. Kung ano yung tinuro sa atin ng Panginoon ngayon, yung ating natanggap, sa ating narinig ngayon, gawin po natin, no? I-apply natin to para ito ay nandoon na maging tunay na wisdom na nanggagaling sa ating Panginoon. Tandaan po natin, katulad sinabi sa Isaiah 55, no? His ways are higher than our ways and His thoughts are higher than our thoughts. Kung sa palagay mo, yung tinatago mong yan ay naroon na, sabi nga ay para sa security mo, masigit po ang security na iniisip sa atin ng ating Panginoon. No? Minsan para bang ayaw nating mawala ng laman yung ating GCash, mawala ng laman yung ating bank account kasi ito lang yung ating pagkukuhanan eh. Wala na nga tayong pagkukuhanan, may edad na tayo. Pero tandaan po natin, kapag po ang godly wisdom, ang ating pong natanggap, na kung ano yung naroon talagang kay Lord natin ino-offer, tandaan natin, mas secured po tayo sa ating Panginoon. Amen? No? Kaya sa umaga pong ito, sa ating pagkakaloob, hayaan natin na ito ay pagkakataon na kung saan talagang maisusurrender natin sa Kanya, maipagkakatiwala natin sa Kanya, no? Para po yung kapangyarihan niya ay makakilos sa ating mga buhay. Bigla ko naalala yung patotoo ni Pastora Terry Cheng, no? Kung ano niya, no? Dumating po sa punto ng kanyang buhay, nabaon siya sa utang, milyon-milyon, nagkaroon siya ng sakit at karamdaman, cancer, no? Sa kanyang sa ovary, no? Nagkahiwalay sila lahat ng worst na pangyayari naranasan niya. Pero nung dumating po sa punto na siya ay sumurrender talaga sa Panginoon, isinurrender niya ang buhay niya sa Panginoon, God moved mightily sa kanyang buhay. No? At makikita natin na, sabi nga, sa dami ng utang niya, minsan may dumating sa punto na binigyan siya ng Lord na instruction. At sumunod siya sa instruction na yon. Na sabi nga ay paupahan yung kanyang unit. No? At dahil ibinigay siya ng Panginoon na instruction, paupahan mo, merong pupunta dyan sa unit mo, uupahan yan, no? At nandoon na sabi nga ay, nung siya'y sumunod sa kanyang natanggap sa ating Panginoon, yung application na nga sinunod niya, no? Nandoon nakita niya na merong kumatok doon sa unit niya at inupahan niya, nagbigay ng, sabi nga, 1 month deposit, 2 months advance, at 25,000. 75,000. No? Sa pagkakataon na yon, yung isa niyang property, maiilit na. Pero sa pagkakataon na ito, nangusap ang Panginoon sa kanya. Ibigay mo yan sa gawain ng Panginoon. No? Kaya nung pagkakataon na yon, naroon na gusto niyang i-apply yung wisdom na yon, yung heavenly wisdom na yon na kanyang natanggap. No?
Na kung saan naroon po na sabi nga hindi lamang basta yung tithes nun ang ibigay niya sa Panginoon. Kundi ang sabi sa kanya, ibigay mo lahat. No? At alam niyo po, nung makita niya kung kanino dapat ito kailangan ibigay dahil meron siyang isang pastor na nakausap, na sabi nga niya, Pastor, ano po ba yung plano nyo? Ang sabi ng pastor, plano nga sana namin na mag-umpisa ng radio ministry. Gayon po ba? Ano po yung problema? Ang problema namin, kailangan namin magkaroon ng 75,000 para ma-down. No? At dun siya nagulat, ang sabi niya, Lord, siya na nga po ba? At alam niyo, nung ibinigay niya, yung 75,000 na yon, no? Na kung tutusin, pwede niya nang ipambayad doon sa maiilit nilang property, no? Ibibigay naman niya yung tithes niya, pero hindi po, sumunod siya. Doon sa kalooban ng Diyos, alam niyo, gumawa ng himala ang ating Panginoon. Ang kanilang utang na milyon-milyon, no? Ito ay nagkaroon ng paraan para mabayaran lahat. Yung asawa niya na nagkahiwalay sila, nandoon po na ibinalik sa kanya ng Lord, no? At ang kalakasan, no, yung strength, yung divine healing, naranasan niya. Amen? Kaya sa ating Panginoon, walang imposible. Ang nais lang ng ating Panginoon, let's total surrender. No, katulad nung ginawa po ng batang yon. Kahit ano pa man yan, pero alam mo na para sa iyo parang napakahalaga nito. Gawin mong mas mahalaga ang Diyos. I-offer mo yan sa ating Panginoon upang maranasan mo ang kapangyarihan niya. Amen? Kaya sa oras po ito, sa ating pagkakaloob, huwag nating hayaan na maging basta-basta na lang. No? Kundi ito po ay maging, habi nga po, hakbang natin na every time na tayo nag-o-offer talagang, Lord, ito ay, sabi nga katulad ng sinabi ni Haring David, I will not offer to God which cost me nothing. Amen? Lord, ibibigay ko ang pinaka-the best sa akin. Kahit wala pang matira, dahil alam ko, you can provide everything. Amen? Hindi po hayaan ng Diyos na maging talunan tayo. Ang Panginoon po, hindi natin siya mahihigitan ng ating pagkakaloob. Amen? Eyes have not seen, nor ears have heard, the glory that God has prepared for us. Amen? Yumuko tayong lahat at pumikit. Ama namin Diyos, salamat po sa mga knowledge, O Lord, na aming natanggap through your servant, Lord, sa pamagitan ng mga salita nyo na kanyang sinyer sa amin. At sa oras na ito, Lord, we want your wisdom, O God. We want to apply it in our lives, O God. Hallelujah, upang naroon, Panginoon, na ang kapangyarihan nyo at kaluwalhatian nyo ay amin pong maranasan. As we give our tithes and offering unto you, Father God, hayaan niyo po, Panginoon, na ito'y maging mabangong samyo. At tunay nga, O Diyos, na dahil ito'y magiging mabangong samyo sa inyong harapan, alam namin na ito ang magpapabukas, Panginoon, ng pintuan ng pagpapala na nanggagaling sa inyo. Bless your people today, O God. Hayaan niyo po na sa aming mga buhay, sa lahat po ng aming gagawin, we must choose the godly wisdom. Salamat ng marami. Truly, Lord, all the glory, honor, praise, and thanksgiving belongs to you alone. In the name of Jesus, amen and amen. Praise the Lord. In the name of Jesus, amen and amen. Ay susunod, hindi susuko at hindi hinto. Patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangan Amen. Sige po, dako na po tayo sa ating announcement. So tomorrow po ang ating prayer matters. So pwede na po tayong mag-send ng mga prayer list po natin, prayer items na gusto nyo pong masama sa prayer. So live po ito bukas sa ating page na Jesus Be Lifted Up, 7:30 p.m. po. And ayun, ang makakasama natin ay sila, to be announced po. Ayan, so sa Tuesdays naman po, every Tuesdays ang ating spiritual feeding. Ito po ay via Zoom. So every 8 p.m. po ito at ang mga nagsishare po is different pastors po from different satellites po. Ayan.
Wednesdays naman is ang ating midweek service po, 7 p.m. So dito po sa church gaganapin. Hindi po siya via Zoom or may live dahil ini-encourage po ang bawat isa na tayo po'y pumunta dito at makinig po ng salita ng ating Panginoon. And pati ang soaking po dito din po sa church every Friday, 7 p.m. So this is the time po na we wage war against po dun sa mga ginagawa ng kaaway. It is time to soak in the presence of God. And ayun nga po, to also be refreshed in the presence of God. Next po. Ayan, ngayong October 30 po, meron po tayong Leaders and Workers meeting after midweek po. So ngayong ano po yan, ngayong Wednesday po na darating, magkakaroon po tayo ng mga meeting. So if available po ang ating mga leaders, importante po ang ating attendance sa darating na Wednesday. So ito po ang ating social media. Sa Facebook po, Jesus Be Lifted Up Church. And sa YouTube po is J Blue Church. So let us like, follow, and subscribe po ang ating mga social medias. So ito po ang ating announcement. Kaya sa oras pong ito, tayo po ay tumayo at muli po umawit po tayo sa ating Panginoon. Muli po tayong umawit sa ating Panginoon. Sa'yo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito, narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, pag ika'y kasama, walo ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pag napiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos sa langit, salamat Lord God sa umagang ito, Panginoon. Salamat sa kapangyarihan mo na ito'y aming naranasan, Panginoon, sa umagang ito. Kaya salamat, Ama, tunay ngang dapat dakila kang Diyos.
na hindi mo kami pinababayaan at hindi mo iniiwan, Panginoon. Lord, salamat sa iyong mga salita, sa iyong mensahe sa amin. Tanungin ang Lord God, salamat sa knowledge na iyong binigay sa amin, sa wisdom na ito'y aming apply sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay, Panginoon. Ito'y aming malakaran, O God. At salamat, Ama, tunay ngang samahan mo pa kami sa darating pang mga araw, Lord God, na patuloy kaming makapaglingkod sa iyo, O God. Lord, salamat sa buhay ni Sis Iyay, Panginoon. Tunay ngang Lord God, gamitin mo pa siya, Panginoon. Ikaw din ang bigay sa kanya ng knowledge and understanding, Panginoon. Tunay ngang Lord God, pagpalain mo ang kanyang sabahayan, Panginoon. Lord, salamat, Lord God. At sa umagang ito, kami nagkapasalamat na dinako mo kami, ang aming mga panyapak dito. At kami uuwi sa aming mga pansamantalang tahanan, Panginoon, na ingatan mo kami at gagabayan. At Lord God, ang aming napakinggan sa umagang ito, ito'y aming maipasamuhay, Panginoon, sa pang-araw-araw naming pamumuhay at upang kay aming mapaluguran, Panginoon. Lord, salamat muli. Pinabalik namin sa iyo ang lahat ng papuri, pagsambat, pasalamat sa tanging pangalan ni Jesus. Amen.